Magandang gabi mga kababayan, narito na ang updated weather report para sa inyo. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. I-follow din kami sa aming Facebook page. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Ayon sa latest update ng Pag-asa, patuloy pa rin ang pag-iral ng Habagat o Southwest Monsoon sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa kasalukuyan, nakakaapekto ito sa kanlurang bahagi ng Central at Southern Luzon, halos buong Visayas, at malaking bahagi ng Mindanao. Inaasahan natin ang scattered rains and thunderstorms sa loob ng susunod na 24 oras sa halos buong Visayas, Northern Mindanao, at Caraga region. Generally cloudy din ang magiging lagay ng panahon sa Metro Manila at mga karatig lugar gaya ng Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas at maging ang Mimaropa region. Ang mga pag-ulan dito ay dulot pa rin ng habagat. Sa natitirang bahagi ng Luzon at Mindanao, maaliwalas naman ang papawirin. Gayunpaman, posible pa rin ang thunderstorms dahil sa hindi pa rin stable ang ating atmosphere sa mga nabanggit na lugar. Samantala, ayon sa Pag-asa, ang low pressure area na ating minomonitor sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay tuluyan ng nalusaw kaninang alas 2 ng hapon at ngayon ay isa na lamang cloud cluster. Bukod dito, may isa pa tayong minomonitor na cloud cluster sa silangang bahagi ng Luzon. Bagamat hindi pa ito well-defined, patuloy pa rin itong binabantayan dahil posible pa rin itong magkaroon ng sirkulasyon. At para sa lagay ng panahon bukas, June 28, 2025, magpapatuloy ang mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Luzon. Sa Metro Manila, inaasahang magiging generally cloudy pa rin. Ganito rin ang kondisyon sa Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas at Mimaropa region, lahat dulot ng habagat. Temperature forecast bukas sa Metro Manila, inaasahan ang temperatura na mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Baguio City ay malamig na nasa pagitan ng 17 hanggang 24 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay posibleng umabot mula 25 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Lawag City ay inaasahang mula 24 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Legazpi City ay bahagyang maalinsangan na may temperaturang mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. At sa Tagaytay ay preskong klima na nasa pagitan ng 22 hanggang 30 degrees Celsius. Sa Eastern Luzon, may posibilidad pa rin ng thunderstorms na maaaring magdulot ng pag-ulan. Sa Visayas at malaking bahagi ng Mindanao, asahan pa rin ang maulap na kalangitan at mataas na posibilidad ng scattered rains and thunderstorms dahil sa habagat. Temperature forecast sa Iloilo, inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Tacloban ay posibleng umabot mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa ay inaasahang nasa pagitan ng 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay makakaranas ng temperatura mula 24 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Davao City ay bahagyang mainit na may temperaturang mula 24 hanggang 30 degrees Celsius. At sa Zamboanga City ay posibleng umabot mula 24 hanggang 33 degrees Celsius. Sa lagay ng karagatan, wala pong nakataas na gill warning. Banayad hanggang katamtaman ang inaasahang pag-alon. At sa ating extended forecast Sunday to Tuesday, Metro Manila, mataas pa rin ang tsansa ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan. Baguio City, bahagyang maulap hanggang maulap, posibleng thunderstorms tuwing hapon o gabi. Legazpi City, bahagyang maulap sa Sunday, magiging maulap na sa Monday at Tuesday. Metro Cebu, maulap mula Sunday hanggang Monday, posibleng light to moderate rains and thunderstorms, improved weather by Tuesday. Iloilo, bahagyang maulap sa Sunday, may tsansa ng pag-ulan sa Monday at Tuesday. Tacloban, generally improved weather mula Sunday hanggang Tuesday. Metro Davao, bahagyang maulap hanggang maulap mula Sunday hanggang Tuesday, may posibilidad ng thunderstorms. Cagayan de Oro, ganito rin ang forecast, posibleng thunderstorms. Zamboanga City, maulan sa Sunday at Monday, mas maaraw at mas maaliwalas pagsapit ng Tuesday. At iyan ang ating weather update.
Para sa mas marami pang balita tungkol sa panahon, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa mga kaibigan at pamilya, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para sa real-time updates. Ingat lagi mga kababayan!